Nung hinawakan ko po yung talong, ay grabe, sobrang laki. Ang laki. Kinain ko po yung talong. Nagkaroon po kami ng parang group study po sa bahay. Tapos after po, nag-inuman po kami. Pataksuhan po na, ay ikaw, hindi ka na marunong mag-kiss kasi ganun. Wala ka na experience, ganyan. Tapos bigla po ko po siyang nilapitan. Sabi ko, gusto mo ba akong itry halikan? Ganun po. Tapos bigla ko siyang hinalikan. Hindi ko na po Nagtanong ka pa? Talagang dinala ako po yung loob ng nilaro ko po yung dila niya. Tapos binitin ko na po siya doon. Tapos bigla pa akong lumabas. Pagkatapos mo dila-dilaan, no? Ginamitan mo ng magic dila, inalisan mo. Yes. Eto na, pinayagan mo siyang matulog dun sa kwarto ninyo. Paano next? May nangyari pero ang masama po doon, hindi po siya marunong. Hindi siya marunong mag-pump. Siguro sobrang kalasingin. Hindi ganun katigas. Pinipilit ko nga pong patigasin. Kasi parang hindi pa po talaga sobrang tigas ng time na yun. Nung kinabukasan na po, pag gising po namin, gusto niya pong ulitin namin. Kasi yun nga po daw, tumigas na, ganyan na. Nung hinawakan ko po yung talong, ay grabe, sobrang laki. Ang laki. Ang ginawa ko po, hinubaran ko siya, ay sinunggaban ko na po agad. Kinain ko po yung talong. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.